Bustan, nandiyan na? Sir, Bustan. nandito na po. Okay. Amores. Amores. Wala. Avila. Present, sir. Sagra. Present po. Ladad. Wala. Bon. Present po, sir. Borromeo. Present po, sir. Present po. Pavilion. Present po. Convalescer. Present po. Cortez. Present po. Cruzat. Present po. Corachea. Present po, sir. De Lima. Present po. Devesa. Present po. Escuto. Escuto. Libanas. Present po, sir. Forbes. Present po. Sagana. Present, sir. Silag. Present po, sir. Luces. Lusanta. Present po. Marasigan. Margallo. Present, sir. Mendoza. Mendoza. Wala. Paging wala to si Mendoza. Mercado. Present po. Nasaan? Present po. Pabjanela. Present po. Orejenes. Present po. Pasenya. Present, sir. Paglikawan. Present po. Baguio. Present po, sir. Sibugan. Present po. Puente. Romulo. Present, sir. Alvosa. Present po. Karate. Present po, sir. Ay, sinong late? Sinong late nakapasok? Amores. Okay. Okay, so ituloy lang natin yung discussion natin about differential elements. So last time, ang na-discuss natin is differential element, yung differential length, differential surface, or differential area, and then differential volume for Cartesian coordinate system. So recall lang natin, ah. So for Cartesian, ito yung differential length natin, yung vector in vector representation. So equivalent ang differential length, which is dl in Cartesian dito sa equation na to. Okay? So dx ax plus dy ay plus dz az. So for the differential area or differential surface, so ito yung different equivalent niya. So depende kung ano yung concern na surface mo. So kung ito yung concern mo dun sa problem, kung ito yung tinutukoy niya na area,
So, ang ds mo will be equal to, dito sa last part, dx dz multiply by ay. Kasi yung direction niya, yung phase niya nakaharap dun sa direction ng positive y axis. Okay? So, kung ang concern mo naman na area itong nasa taas. So, for example lang to. Okay, so since nakaharap yung area mo na yun upward, papuntang z-axis, so dapat ang nakamultiply na unit vector dun sa ds is az. So, ito yung pipiliin mo. Okay? So, what if silang dalawa? So, kung parehas itong dalawang area na to yung concern mo dun sa for that particular problem, so i-add mo lang yung dalawang vector. Okay, so kung yung sinade ko na yan yung concern mo na area, so yung ds mo will be summation nung dx dy az plus dx dz ay. Okay, so kung tatlo, so i-add mo pa yung isa. So nagiging negative lang yan kapag directed dun sa negative part ng axis. So ito yung y na to, dito yung negative y niya. Ito yung positive x, no? So yung negative x opposite. Then yung negative z-axis pababa. So negative z dun. This is negative x. So kung papunta dun yung face, dun nakaharap, so yung magiging sign natin is negative. Pero kung towards the positive y, positive x, or positive z, so positive yung gagamitin natin na sign. So for the differential volume, so product lang nung dx, dy, dz. Okay? So yun yung equivalent ng differential volume in Cartesian. So dx multiplied by dy multiplied by dz. So what if iba na yung iba na yung coordinate system. So for example, naging cylindrical. So yung differential length, may iba din ang formula. Kasi iba na yung coordinate system natin. Instead na dx, dy, dz, so ang mga points na given na sa atin ngayon will be rho, then yung angle phi, and then z. Okay? So sa Cartesian kasi, x, y, and z. Pero since cylindrical na tayo, yung differential element dl, hindi natin gagamitin si x, y, z. But, ang gagamitin na ngayon natin will be rho, phi, and z. Okay? So, ito yung equivalent ng differential length in cylindrical. So, differential length is equivalent to d rho, a rho, plus rho d phi, a phi, plus dz, ac. So, paano nakuha to? So, halimbawa ito na. Okay, so meron kang 0.1. So ito, 0.1. And then 0.2. Then hahanapin mo yung differential length. So yung differential length dito is summation lang nitong differential side na to. Which is ito is d rho. Okay, so d rho yan. And then itong arc length na to. Okay, so ito is arc length. And kung nare-recall nyo sa geometry, ang formula ng arc length natin is radius multiplied by yung angle. And yung arc length dito, yung angle natin dito, itong angle na to is equivalent sa d phi. And then yung radius is rho. So kaya yung naging equivalent length nitong arc length is rho d phi. So disregard nyo lang to. So meaning lang nun is a phi. Okay, so yung haba nito is d rho. Yung haba ng arc length is rho d phi, and then yung haba ng pagtaas niya dito will be dz. Okay? Kaya ang total differential length natin is d rho. So dahil yun dito, and then rho d phi dahil yun dito sa haba ng arc length, and then dz dun sa height from the xy plane. Okay, so ito yung magiging equivalent natin ng differential length for cylindrical. So kailangan yung ma-familiarize dito sa formula to. Kasi yun yung gagamitin nyo once na nagkaroon tayo ng problem related sa differential length for cylindrical coordinates. So example problem, length of a helix. Okay, so ano ba yung helix? So helix parang spiral na. Okay, so ang goal natin dito is alamin natin gaano kahaba yung helix. Okay, so itong line na to, yung kulay blue. Okay, so para malaman yung haba ng blue, pwede natin gamitan ng differential length. Okay, kasi given naman tayo ng radius, rho is equal to 1. And then sabi na rin dito, yung z is equal to phi. So ibig sabihin,
every time na nagkakaroon ka ng increase sa height, yung angle phi natin tumataas din. Okay, kasi dito, halimbawa, dito. So, nag-start ka dun sa baba. So, pataas siya ng pataas. And then, yung angle mo tumataas din. Hanggang ma-reach niya yung 2 pi. Okay? So, kung mapapansin nyo, from height na 0, so ito yung z-axis natin, ha? Ito yung z-axis. From height 0, ito yung initial point mo, tumigil ka dun sa part na yun, which is approximately 6 point something. Okay? And then, yung angle mo is from 0 degrees. Since naka-isang ikot ka na, pag pinroject mo kasi ito pababa, sakto yun dun sa end, sa starting point. So, ibig sabihin, nagkaroon ka ng isang ikot, which is equivalent to 360 degrees or 2 pi. Okay, so, tumaas, nag-increase si z, nag-increase din si phi, which is from 0 to 2 pi. So, paano natin kukunin yung length? So, length, same lang nung ginawa natin last time for Cartesian. I-integrate lang natin siya. Okay, so, i-integrate mo lang yung magnitude ni differential length for cylindrical. So, ano nga ba ulit yung ano natin? So, DL, according to sa kanina, is equivalent to the square root ng mga coefficients ng bawat unit vector. So, balik tayo dito. So, burahin ko muna yan. Ha? So, ang i-integrate natin is yung, ang nandun sa loob ng square root na sign. So, recall lang natin yung formula ng Euclidean norm. Tama ba yung spelling ko? Euclidean. Limutan ko yung spelling. Ata. So, which is yung tinutukoy niya lang yung magnitude, no? For DL, so equal lang sa square root ng mga coefficients ng bawat unit vector. So, ito yun. Ang coefficients sa A rho will be D rho. Ang coefficients sa A phi will be rho D phi. And then, ang coefficient mo sa AZ will be DZ. So, this will be equal to D rho squared plus rho D phi quantity squared plus DZ squared. So, ito yung gagamitin nating formula dun sa problem. So, balik tayo dun. So, this will be equal to D rho squared plus phi rho. So, erase natin yan. So, ito is rho d phi. So, rho d phi quantity squared plus dz squared. Okay? So, kailangan lang natin itong masimplify. Since may binigay siya dito na value ng rho, so ang sabi niya ang rho is constant. So, pwede nating makuha si d rho. So, i-derivative lang natin to. So, ang derivative ng rho is d rho, ang derivative ng 1 is 0. So, ibig sabihin, d rho is equal to 0. Pwede mo itong i-cancel out. Okay? So, ano pa? So, may binigay din siya, z is equal to phi. So, ibig sabihin, dz is equal to d phi. So, yung dz natin dito, pwede ko na itong paltan ng d phi. Kasi ang limits niya na binigay is in phi lang, which is 0 to 2 pi. So, i-express natin lahat ng nandito sa equation in terms of phi or differential ng phi. Okay, so si dz squared, papalitan natin ng d phi squared. So, this will be equal to integral, so limits ng length, square root, so 0 na sa d rho squared. So, ang matitira ngayon is rho d phi quantity squared. Since ang rho is equal to 1, palitan na natin si rho ng 1, multiply by d phi squared plus yung dz squared, magiging na lang siyang d phi squared. Okay, so simplify. This will be equal to square root of 2 d phi squared. Okay, so length. So, pwede natin i-factor out si d phi. So, square root ng d phi squared is simply d phi. And then, ilagay na natin yung limits na, ito yung limits natin, 0 to 2 pi. So, 0 to 2 pi, square root of 2 multiplied by d phi. So, pwede ko na itong i-integrate sa calcu. Ano yung makukuha nating final answer for length? So, anong final answer?
8.89 po. Ano? 8.89. 8.89. So, 8.89. Yung length ng helix. Okay? So, 2 pi times. Tama. So, 8.89. Okay, so ganun lang yung magiging process, no? So, if pinapahanap sa yung length ng certain curve or certain line, kailangan mo lang kunin yung magnitude ng differential length. So, kung Cartesian, ang gagamitin mo ngayong magnitude ng differential length will be square root of dx squared plus dy squared plus dz squared. Kung cylindrical, ito yung gagamitin mo. Okay, so basta pinapahanap sa yung length. And then integrate mo na. So kung ano yung limits na binigay, so pwede mong i-simplify, cancel out mo yung mag-0. Pag binanggit niya na ang z natin is constant, so ibig sabihin ang dz mo will be 0 kasi walang change in z. Kasi nga constant. So same as with this example, so yung rho natin is equal to 1. So ibig sabihin, hindi magbabago yung rho. Kaya yung d rho mo will be 0. Okay, kasi di ba ang d rho or yung derivative ng certain variable is nire-represent niya yung change. So kung constant yung particular variable na yon, so walang change. Kaya d rho will be 0. Okay, so din dito naman z is equal to d phi. So pag dinerivative ko si z, which is dz, equivalent din lang yun sa d phi. Para i-simplify natin yung equation na i-integrate natin. Okay, question. Okay. So same lang naman to nung previous example natin. Nag-iba lang yung coordinate system. So from Cartesian naging cylindrical. Okay, so proceed tayo sa differential surface or DS for cylindrical. So yung last time sa Cartesian in terms of dx dy or dx dz or dy dz. So dito tatlo yung differential surface natin. Okay, so yung nandito is dalawa lang kasi yan yung madalas na ginagamit. So yung isa hindi masyadong ginagamit yun. Okay, so ano yung una? So ito yung una. Yung differential surface is equal to rho d phi d rho az. Okay, so yung az na to, yun yung direction. Which is, it's either pataas ka or pababa yung surface. Okay, so yung surface na tinutukoy dito is yung base ng cylinder. So kung ito yung cylinder natin, yung surface na concern natin, pag ito yung formula na gagamitin mo, is ito. Ito nasa baba or ito nasa taas. Okay? So yun yung surface na concern natin if itong unang formula ang gagamitin mo. Okay, so yung isang surface is yung lateral surface ng cylinder. So itong second formula for ds, which is equivalent to rho d phi dz a rho, yun yung lateral area ng cylinder. Okay, so yung pag sinabi natin lateral area, yung parang balat ng cylinder, no? So yun yung concern natin. So yun yung palibot, paikot na yan. Okay? So ang direction yan is palabas, so towards arrow. So ano yung isa? So yung isa is yung nasa gitna. Pag ito hinati mo dyan, so meron ka pang surface dun sa gitna. Which is equivalent lang yon sa, ito yung isang sulat ko na lang. So yung isang ds is equivalent to d rho dz. D rho multiplied by dz. Ito is toward the a phi. Okay, so yun yung isa pang formula for ds. Pero madalas ang gagamitin natin dito is ito or ito. Towards the z-axis, so yung base ng cylinder at yung lateral area niya. So bihira naman gamitin yung nasa gitna. So bihira itong magagamit. Pero make sure na familiar pa rin kayo dito. Okay, so apply natin to ngayon sa problem. So for example, i-compute natin yung area of a particular section ng isang cone. Okay, so halimbawa i-compute natin yung red part. Okay, dito, no? So ano daw yung area na yun?
So, pwede natin ngayon gamitan ng differential surface. So, if hahanapin natin yung area ng red, so ang gagawin lang natin is kunin natin yung magnitude ng differential surface. Okay, so limits mo is S. Ano ngayon yung magiging DS? So, yung DS natin dyan is summation nung tatlo dito. Okay, so yung DS, summation ng equation 1, equation 2, and equation 3. Okay? So, since summation yan, ang DS na ngayon na concern natin dito will be equal to rho d phi d rho az. Unahin natin sa, sa a rho. So, unahin natin sa equation 2. So, rho d phi dz a rho. So, rho d phi dz a rho plus rho d phi d d rho a z, then plus yung sinulat ko d rho dz a z a phi d rho dz dz a phi. Okay, so ito yung magiging vector ng differential surface for this particular problem. So, kukunin lang natin yung magnitude. Kaya, ito ay magiging integral of the square root of rho d phi dz squared plus rho d phi d rho squared plus d rho dz squared. Okay? So, once na nasulat mo na yung working equation natin, i-simplify mo to based dun sa given. Okay, so yung unang given sa atin, yung rho is equal to z. So, ibig sabihin, d rho will be equal to dz. So, ang goal natin dito is itira yung d rho. So, ano pa yung given? Okay, so wala na, no? So, iyan lang. And then, meron siya binigay na limits. Ang rho daw is hindi constant. So, may range. Ang range ng values niya is 0.4 to 0.6. Okay, so, palitan natin yun nandito sa equation. So, this one now will be equal to the integral of square root of rho d phi. So, yung dz, pwede natin itong palitan ng d rho. Kasi d rho is equal to dz. So, this will be equal to rho d phi d rho squared plus rho d phi d rho squared. Then plus d rho dz squared. Okay? So, paano natin, pwede natin itong i-combine. No? So, itong first part na to and then tutulad lang. So, this will be equal to the integral of 2, then rho d phi d rho squared plus d rho dz squared. So, ano pa yung pwede natin gawin dito? So, ano ang next step? Ano sa tingin nyo? Sino gusto magtuloy?
Pag nagtatanong ako, may nagli-leave ng meeting. Abangan natin yung umalis. Okay, so sino gusto mong sagot? Magtuloy. Naabangan naman. O, sino yan? Parang may gusto sumagat ah. Or i-convert ko din to sa Diro. Yung thesis. Para may... Ano ba yan? Yun na ba yan? Opo. So pag pag bigla nagkaroon kami ng drill, magre-resume tayo after. May earthquake drill ba yan? Earthquake drill nga ba yun, ma'am? Mm. Earthquake drill? So hindi pa naman, hindi pa. Baka mag-alisan kayo eh. Hinihintay ko na po namin, sir eh. Sir, hindi. Okay, so wala pa naman ah. Tuloy ko na to. Alas 2 pa pati yun. Okay, so tuloy natin. Okay, so itong part na to, so saan na tayo? So pinag-combine natin to, ano? So kinumbine natin si rho phi d rho squared and rho d phi d rho squared. So since same lang sila, so may ginayan 2 multiplied by rho d phi d rho quantity squared. So itong part na to, pwede natin itong equate sa 0. So bakit? Kasi yung area na concern natin is yung balat. Okay, so yung surface na to. Okay, so pwede mo na i-cancel out kasi kung babalik tayo dito kanina. So itong area kasi na to na tinutukoy, which is equal dito, is yung area na nasa gitna. Okay, so yung nanditong part na to, yung area na yan, pag hinati mo tong cylinder, so di ba merong area ka doon, no? Doon sa gitna. So yun yung concern natin na area dito, itong third equation. Since ang hinahanap lang na area dito sa particular problem natin ng section ng cone is itong balat niya, itong red na to. So hindi natin concern yung gitnang area na yun. So hindi natin pwedeng i-zero mo na yan. So dito kahit dito, i-automatic zero mo na yan. So matitira ngayon sa equation natin is integral of square root of 2 rho
d phi, 0. So, finactor out ko na yung naka-squared kasi, di ba, nilabasan natin sa square root sign. So, ang magtitira sa loob ng square root will be 2. Okay? Ano yung magiging limits natin? So, since meron kang dalawa ditong differential element, d phi and 0, kailangan ka mag-double integral. Kasi hindi na natin to pwedeng ipagsamahin eh. Ako, hindi naman natin pwedeng sabihin na ang d phi equal sa 0. Kasi wala namang binigay na ang phi equal to rho. Okay, so wala kang choice kundi mag-double integral. Ano ngayon yung limits? So, ang limits mo for rho will be 0.4 to 0.6. Ano ngayon ang limits natin sa phi? Ano yung magiging limits sa phi? Volunteer, ano yung magiging limits? 0 to ano? Okay, so kailangan nyo lang sabihin ano yung magiging ano? Upper limit. So, lower limit, 0 sa phi. So, ano yung upper limit natin? Anyone? Ano na? 0 to? Magandang hapon! Alis na ako eh. Ikaw magbibidyo? Hindi! Anong oras mo, sir? Picture lang, practice ng One. picture. Okay, wait lang ha. Magdadak cover and hold lang kami. So, huwag kayong alas ha. Diyan lang ka lang. Okay, tuloy. Tapos na. Okay naman kayo. Kayo, alis na. Okay, saan tayo? Some part. Ayan. So, ano yung magiging limits natin for d phi? So, yung 0 kasi given, no? So, ang limits for 0, 0.4 to 0.6. Pero ano yung limit sa d phi? Based dito sa figure na kailangan ng area na concern natin. So, dito min i-base sa given eh. 1, sir. Nasa pinakataas. 0 to ano? 0 to? 0 to 1, sir. 1. Okay, so yung d phi natin, so hindi siya magiging 1, no? So, ang d phi, ulitin ko lang, is yung angular, no? So, or angle. So, if babalik tayo sa cylindrical, yan. So, yung d phi is yung angle simula dito. Ito yung phi natin, no? Isang ikot. Okay, so isang ikot is 360 degrees. Okay? So, based dito sa figure, 360 degrees or 2 phi ang isang ikot. So, dun sa figure na given, ano yung angle? Ano ba yung angle ng figure na to? 0 to ano yan? 2 pi. So, para mangyayari, isang ikot, tama? So, isang ikot. So, ang limits mo will be 0 to 0 to ano? 2 Kung isang pi. ikot. Yan. So, 0 to 2 pi. So, pwede mo na yung i-integrate sa calcu. So, burahin ko lang tong ano para i-integrate yan sa calcu. Ganito lang yung gagawin niya.
Okay, so yung magiging process ng pag-integrate pag double integral will be product lang ng individual integral na. So integral muna ng ng rho from 0.4 to 0.6. So dito is rho d rho. And then i-multiply mo siya dun sa integral naman for d phi, which is from 0 to 2 pi d phi. Oops, ulit. Erase. Mali na nasulat. Ayan. Okay, so integral from 0 to 2 pi ni d phi. So, and then multiply mo dun sa constant na square root of 2. So, ano magiging final answer? So, make sure na naka-read yan ng calcu nyo. Hindi, para pag, ano? Tama. Para hindi na mapalit. Oo. Sumama ko sa klase. So, ano magiging final answer natin sa area? So, pakalki yung ano ito. Picturein mo na yan, sir. May estudyante mo. Anong sagot? Pwede ka klasin ito mo ito. 0.889, sir. 0.889. Kaya lang, 0.889. Ako sa sa'yo. Sino yun nagsagot? Sino nga yun? Hindi ko na Sorry po, sir. si Larry. O, yung iba, anong sagot? Baka mali pindot ni Larry. Yun din po, sir. Yun din. Okay, so Opo. tama yung kay Larry. So, 0.889. So, make sure na marunong kayong mag-integrate pag double integral or triple integral. Okay, so any question sa area? Any question? So, by next week, may quiz na tayo. Quiz 1. Gusto na tayo. So, buong vector analysis yung topic. Okay, so proceed tayo sa differential volume for cylindrical coordinate system. So, for differential volume, product lang yan ng rho d phi dz0. Okay, so yan lang yung formula natin. So, yung kanina, yung dv for Cartesian, dx, dy, dz. For differential volume ng cylindrical, ito yung gagamitin natin, rho d phi dz0. So, kahit ano naman yung arrangement, basta yan yung mga variables. Okay, so yun yung magiging equation, basta cylindrical. Okay, so yan, for example, no, so gamitin natin ng example na to. So, gagamitin natin yung differential volume para i-compute yung total mass. Okay, so yung problem is about sa mass of a slice of a pie. So, a slice of pie is bound by the region. So, for rho, 0 to 3. And for phi, pi over 4 to pi over 2. And for z is 0 to 1. So, its mass distribution is defined by the function m, which is equal to rho plus 1 sine phi. What is the total mass? Okay, so ano yung mass distribution natin? Ano ibig sabihin nito? Na-discuss nyo ba yan sa physics? Or ano ibig sabihin? Anong unit pala pag mass distribution? So, pag mass distribution, ang unit niyan is kilogram per cubic meter, no? Or mass divided by volume. Or basically parang density, no? Okay, so ang goal natin is makuha si
total mass, which is yung kilogram. So, ang gagawin lang natin, kung given ka ng mass distribution, given by this function, i-multiply mo lang tong function na to ng volume. If gagamitin natin yung differential volume, so kailangan mo lang i-integrate yung product ng dalawa. So, kaya yung magiging mass will be equal to the integral. So, ang limits is nung volume will be product ng mass distribution M multiply by the differential volume in cylindrical. So, i-substitute natin yung given. Ang M natin is equivalent to rho plus 1 multiply by sin phi. Yung differential volume is yung kaninang given. So, balik tayo dito. Rho d phi dz0. So, multiply mo lang yan differential volume rho d phi dz and then d rho. Okay? And then, since wala ka ditong pwedeng i-simplify yun, hindi mo pwedeng i-equate si d phi kay d rho or dz to d rho kasi wala namang binigay na ganoon sa problem. Ang binigay sa problem is yung limits ng tatlo. So, kung binigay yung tatlong limits na yan, ibig sabihin, mag-triple integral ka. Okay? So, rho plus 1 sin phi, then rho d phi dz d rho. Okay? So, ano yung mga limits? So, for d rho, 0 to 3. For dz, 0 to 1. And for d phi, pi over 4 to pi over 2. Okay, so yung itong integral na to, palabas yung ano natin na. So itong limits na to, yung pi over 4 to pi over 2, yun yung para dito sa first differential element na d phi. So yung 0 to 1 para dito sa dz, yung 0 to 3 para sa d rho. Okay, so para ma-integrate yan sa calcu, ang gagawin nyo na lang, pag-iwa-hiwalay nyo para dun sa variable na yon. So yung 0 to 3 is para sa rho plus 1 times rho times d rho. Okay? And then multiply by yung integral ng 0 to 1. So mayroon ba tayong z variable? So wala. Si dz lang. So yun yung ilagay mo. And then multiply by the integral from pi over 4 to pi over 2. Ano yung may mga phi variable dyan? So yung sin phi at yung d phi. So sin phi d phi. So pwede mo na i-integrate sa calcu. Makukuha mo na yung final answer which is equivalent to ano. So pa-calcu ulit. Sakto na sila. $3.182 po, sir. Ano na? 3 point? 3.182. Okay, so yung iba pa-confirm ako kung ito nga, 3.182. Pa-confirm sa iba. Itong isa nakatago, itong isa hindi. Mamamatay. So yung iba, ano nakuha? Pagod na ako sa yan, estudyante ko.
tayo nasa labas. Naka-ano po ba, sir? Degree 4 reason. Dilimay ko yung sumagot na. Opo, sir. Pa-check nga kung ito nga parang magkaiba tayo nakuha. Sa po, sir, 9.546. Ano sa'yo, Larry? 9.546 po, naka-radian. 6 point? 9 6 ba 6? 9 po. 9. 9.546. 9.546. Opo. Yeah, parang ito yung, ano, ito nga tayo sagot. So, Dili, ma-check mo yun sa'yo. Malayo to, 3.182. So, 9.546 nga. Kasi yung nakuha ko dito is 6.75 square root of 2. Equal ba yan sa 9.546? Sir, ganun din Yan, po tama. sa... So, 9.546 ang tamang sagot. Okay, so, ito yung tamang sagot, 9.546. Okay, so, ayan. So, yun, yung tama. So, mali ito. Okay, so, yan. So, if basta ang given is mass distribution, tapos pinapahanap sa yung total mass, so basically, mass distribution mo will be the density. So, kailangan mo lang i-multiply ng mass. Ng volume para makuha yung mass. Yun yung ginawa natin dito. So, ang ginawa lang natin dito, differential volume, kaya tayo nag-integrate. Okay, pero kung given yung volume, so hindi mo na kailangan ng integration. Pero since walang binigay na volume, kailangan muna natin i-compute yung volume using differential volume then integration. Okay? So, ayan. So, proceed tayo dun sa medyo mas ma-complicated na formula for the different differential element, which is for spherical. Kasi kung mapapansin nyo, from Cartesian to cylindrical, mas simple yung mga formulas for Cartesian. Kasi pagdating mo ng cylindrical, nag-involve na ang angle. Kaya mas nagkakaroon na tayo ng phi, then mas nahahaba yung formula. So lalo na kapag nandito na tayo sa spherical, kasi dito, dalawa na yung angle, yung theta and phi. Okay, so for differential length, ito na yung formula natin for DL. If spherical coordinate system yung gagamitin. So dRAR plus RD theta, A theta, plus R sin theta, D phi, A phi. Okay, so make sure na familiar kayo dun sa formula, itong mga formula na to, kasi gagamitin natin yan dun sa mga susunod na topics. Okay, so hindi lang yan para dito sa vector analysis. So kaya natin dinidiscuss yung mga different differential element kasi i-apply natin yan dun sa mga susunod na topics. So for example, sa Coulomb's law, Gauss law, Ampere's law, pati yung sa different Maxwell equations, gagamitin natin yung different differential element. Okay, so kaya make sure na memorize nyo or familiar kayo dyan. Okay, so one example ng differential element sa spherical is for this particular problem. Okay, so dito, for the circumference ng Tropic of Cancer. So assume that the radius of Earth is 1. So R is 1. So the Tropic of Cancer can be located north of the equator at a latitude of approximately 23.5 degrees, which corresponds to theta, which is equal to 66.5 degrees from the North Pole. So what is the approximate circumference of the Tropic of Cancer? Okay, so since ang hinahanap sa atin is circumference, so basically yun yung parang ikot lang, no? Kung meron kang sphere, ito yung North Pole mo,
So yung theta mo daw is 66.5 degrees from the North Pole to yung equator. So basically siguro nandito sa point na to yan. Okay, so yung 66.5 degrees, siguro hanggang dito yan. Yan. Okay. So ang hinahanap natin, kung ito yung 66.5 degrees from the North Pole, so ang hinahanap natin is gaano kahaba yung isang ikot na yan. Dito sa sphere na to. So ito ang ikot. Di ba iikot yan eh. Yan, gaano kahaba yan. Okay? So gagamitan lang natin yung differential length kasi di ba ang Earth is shape niya sphere or spherical shape. So gagamitin mo the differential length is for spherical coordinate system. So pag i-integrate natin yan para makuha yung circumference, will now be equal to the integral of the magnitude ni DL. Okay, so ano nga ulit yung DL natin for spherical? So that will be equal to the square root of, so balik tayo dito. Yan, so ito yon, square root. So magnitude ni DL will be equal to the square root of dr squared plus rd theta squared. So rd theta squared plus r sin theta d phi. R sin theta d phi squared. So yan yung magiging magnitude ni DL. So yun yung ilalagay natin dito. So this will be dr squared plus rd theta squared plus, ano nga yun? R sin theta d phi. So r sin theta d phi squared. Okay, so based dun sa given, ang radius mo is 1 which is constant. Tama? Ano mangyayari sa dr kung constant si r? Ano magiging dr natin kung constant yung r na 1? 0. Yan, 0. Sino yun? Si Pagyo? Okay, so dr will be 0 kasi derivative ng 1 is 0. And dr mo, derivative ng r is dr. Okay, so ano pa? Yung theta is equal to 66.5 degrees. So pag sinolve ko si d theta, derivative ng 66.5 degrees is also 0. Kaya ito, magzi-0 din. So ano na lang yung natira? So ang natira na lang is integral of the square root of r sin theta d phi squared. Okay? So pwede ko nang tanggalin si square root sign. Magiging 1 na lang yung exponent nila. So integral na lang to ng r sin theta d phi. So i-integrate natin siya in terms of ano? So i-integrate natin to with respect to d phi. So since with respect to d phi, ano yung magiging limits natin? Ano yung limits na gagamitin natin? So i-base nyo yung pagkuha ng limits dun sa concern mo na length. Ano ba yung concern natin ng length? Ang length na concern natin is yung isang ikot. Tama? So kung naka-isang ikot ka, ano yung limits mo? Same nung kanina sa d phi. Ano yung maging limits natin dito? 0 to? 2 pi po. 2 pi. Yan. So same lang din kasi naka-isang ikot ka. Okay, so, and then yung r, papaltan mo lang siya ng value niya na 1. And then yung sin theta, paltan mo ng 66.5 degrees. So this will be equal to the integral of from 0 to 2 pi of 1 times sin 66.5 degrees d phi. Okay? So ang gagawin nyo lang, i-convert nyo yung 66.5 degrees to radian kasi dapat naka-radian ang calcu eh. Okay? So instead na sin 66.5 degrees, i-convert ilan sa radian ang 66.5 degrees. Ilan to sa rad or sa radian?
Convert nga. So, papalitan natin to ng radian equivalent niya. 1.16 po, sir. So, 1.16. 06 po. 06, 1.06. Hindi Okay, po, so- 1.1606 po. 1.1606. Sige. So, dito ko na isusulat So, this will be 1.1606. So, make sure na naka-radian si CalQ. Okay, so and then integrate. Ano yung magiging final answer? Ano final answer natin? 5 point? May nakuha na ba? 759 po. Ano na? 5.759. Yan, 5.759. Okay? So, question. So, kung mapapansin nyo, may pattern naman yung mga, mga problems. So, pag pinapakuha yung length, kukunin mo lang yung magnitude niya. Pag surface, so yung magnitude ng surface, and then pag volume, integrate mo lang using the formula ng differential volume. Okay, so for the differential surface, pag spherical, so isa lang yung natin dyan. Isa lang yung formula. Ito lang. Kasi kung sphere, di ba? Kalma, kung sphere, isa lang naman yung area na concern mo, yung labas ng sphere, yung balat. Okay, yun lang yung concern natin dito. It's either palabas or paloob. Okay, it's either itong arrow na to in direction or arrow na papunta sa loob towards the inner part ng sphere. So pag towards the inner part ng sphere, negative. Pag palabas, so positive. And then equal lang tayo dito sa formula na to for ds. Okay. So example. So pagkuha ng so isang application nito sa spherical triangle, kung nare-recall nyo pa sa geometry. So di ba meron tayong triangle na tinatawag na spherical triangle. So yung naka-curve yung sides. So pwede nating kunin dito so dito ang pinapahanap sa atin is a spherical triangle is defined by letting the parameter theta be bound from 0 to a constant and phi less than to 2 pi. So if a sphere has a radius of 2, what is the area of a spherical triangle bound by pi over 4 to 3 pi over 4 for phi, and then for theta, 0 to pi over 2. So, pag i-graph natin yan, yung concern na area is itong red. So, ito yung hinahanap natin na area. Okay, so yung red na yan. So, ang gagawin lang natin is, para makuha yung area, i-integrate mo lang yung magnitude ni ds in spherical. So, ano nga ulit yung formula natin for ds? So, that will be square root of, so ito, square root lang nito, yung squared nito. Okay? So, square root of r squared sine theta d theta d phi squared. So, yun lang yun kasi wala ka namang naka-add na dito eh. Wala na naman tayong plus something a theta or plus something a phi. So, wala na naman yun. Zero na yan. Kaya ito lang yung concern natin. Pwede mo nang i-cancel out yung square root na sign at yung 2. So, matitira na lang ang area will be equal to the integral of r squared sine theta d theta d phi. Okay, so ilalagay mo na lang dyan yung limits. So, ano yung limits? So, binigay na yung limits sa atin. So, for phi, 5 over 4 to 3 pi over 4, and for theta, 0 to pi over 2. Okay, so magkakaroon ka ngayon ng double integral. Yung r squared, palitan mo na ng value niya 2. Okay, so this will be 2 squared. And then, sine theta, d theta, d phi. So, ang limit natin for d theta, yun yung uunahin natin, is 0 to pi over 2. So, 0 to pi over 2. Ang limits mo for phi will be pi over 4 to 3 pi over 4.
So pag i-integrate sa calcu, katulad ng ginagawa natin kanina, integral ni pi over 4 to 3 pi over 4. So para saan yan? Para yan kay d phi. So ilagay mo dito si d phi. And then i-multiply natin yan sa integral ng 0 to pi over 2 of sine theta d theta, and then multiply mo ng constant na 2 squared. So ano yung magiging final answer? So iba naman yung magsagot. Laging sina Larry. So yung iba mag-try ding isolve sa calcu para ma-practice din kaya. So, pindutin nyo lang yan sa calcu and then multiply nyo sa bawat isa. So, pag may sagot na, mag-raise lang na hand or magsalita. Yes, sino yan? Ralph, Dilima, ikaw ulit. Sumagot ka na kanina eh. Iba naman. So, yung mga sumasagot, may points naman yan. Yes, sino to? Kasilag. Anong sagot mo? Bali po sir, 0.5 times pi. Okay, May sige. square pa pala. Ano na? 0.5. Bali po siya sir, 2 pi ang sagot. 2 pi. Wait lang, check. 2 pi. Tinig ba? 2 pi lang. Yun na. Tama, 2 pi. 2 pi lang. Sure na. Apa sir, Sure ka na ba? apa sir, 2 pi lang. Okay, so yung iba, anong sagot na iba? Confirm natin kung tama si Kasilag. Same lang po, sir. 2 lang po. Sino yan? Same po, sir. So, minultiply nyo na dito sa 2 squared. Opo. Okay, so kung yun ang sagot nyo, so check nga natin. Parang iba yung nakuha ko. So, check ko lang Iba yun nandito sa ano ko eh. Naka-radian kayo, Kasilag? Okay, so tama. So, 2 pi yung final answer natin sa dito sa example na to, sa spherical triangle. So, 2 pi. So, yung sumagot, si Kasilag na. So, yung mga wala pang wala pang recitation, kailangan magkaroon kahit isa. Okay, so question sa example na to.
Okay, so proceed tayo sa last differential elements. Ito na yung last. So makakahinga-hinga na kayo ng maluwag. So last differential element for spherical. So ito na din yung last differential element para din sa tatlong coordinate system, which is equal lang yan dito sa formula na to for dv. Para sa spherical lang to. Okay, so r squared sine theta dr d theta dphi. Okay, so pag gagamitin natin yan sa problem, pwede natin dyan dinerive yung formula ng sphere. So kung paano nakuha yung formula natin ng sphere. Ano yung formula ng sphere ng volume? Volume ng sphere is equal to, anong formula ng volume ng sphere? Sino nakakatanda pa? 4/3 radius cube. 4/3 radius cube. Para may kulang. 4/3 pi radius. 5 po. Yan, so kulang. Kulang ka ng pi. Okay, so 4 pi over 3 r cube, no? So, na-derive yan using the differential element for spherical coordinate system for volume. So, if gagamitin natin yan, so derive natin na, prove lang natin na galing yun doon. So, yung volume ng sphere, if gagamitin natin yan is mag-triple integral ka lang. So, in limit mo for volume using dv. So, ano ba yung dv natin? So, balik tayo dito. Ang dv is r squared. So, this is r squared sine theta d theta dr dphi. Okay, so yung limit mo is for volume. So, since for volume yan, triple integral tayo. Okay? So, ito na ngayon. This will be triple integral. Okay, so r squared sine theta d theta dr d phi. So, anong limit natin para sa theta? So, ano sa tingin niyo yung magiging limit for theta? So, saan ba yung figure natin for sphere? Ayan. Yung theta natin is yung angle na mineasure mo from the positive z-axis, pababa. Okay? So, yan yung angle length, pababa. So, ang range mo ng values for theta is from 0 to 180 degrees. Kasi ang sukat niyan is hanggang dito lang. Okay? 0 to 180 degrees for theta. For phi, isang ikot. So, 0 to 360 degrees. Or this one is also equivalent to 0 to pi. And then ito is 0 to 2 pi. So, yan yung magiging limits natin. Okay, kasi ang sphere is yan. Okay, so balik tayo dun sa kanina. The derivation natin ng formula for volume. Yan. So, makikita na natin yung limits. Ang limits natin for theta will be 0 to pi. Ang limits natin sa dr will be 0 to its radius. So, gawin natin yung radius is r. Okay, so radius r. And then, yung limits natin for phi will be 0 to 2 pi or 0 to 360 degrees. Okay, so integrate natin yan. Integral mo muna 0 to 2 pi. So, ano yun? So, that will be dphi. Then, imumultiply natin yan sa integral from 0 to r of r squared dr. And then, imumultiply mo yan sa integral from 0 to pi of sine theta d theta. So, ano integral nito? So, integral ngayon nito will be phi. Ang limits is 0 to 2 pi. So, imumultiply natin yan. Ano integral nito? R squared. Ano integral nga ng r squared dr? R cube over 3 po. Ayan. So, r cube over 3. So, ang limits natin is 0 to r. Then, multiply. Ano integral ng sine theta d theta? Ano integral ng Negative sine? cosine theta po. Yan. Negative. Sino yun? Sino yun nasagot? Dilima po. Dilima. Okay. So, negative cosine theta. Ang limits natin dito is 0 to pi. Okay. So, simplify lang natin. So, if evaluate natin tong phi with
ang upper limits is 2 pi minus 0. So this will be 2 pi. And then, papalitan natin yung r ng r. So same lang, r cube over 3 minus 0. And then, negative, anong cosine phi? So, paano to, anong i-evaluate natin dito? Ano ang cosine 180 degrees? So, that will be equal to negative 1, tama? So, negative 1, multiply mo ng negative sign, so positive 1. Minus, ano ang negative cosine 0? So, this will be positive 1. Sorry, negative 1 kasi may negative sign ka na. Ang cosine 0 is positive 1 times negative, so negative 1. Tapos, ima-minus mo sa 1, so magiging positive 2. So, this will be equal to positive 2. Multiply mo ng 2 pi, multiply mo ng r cube over 3. So, magiging resulting natin is 4 pi over 3 r cube. Okay, so, dyan na-derive si volume for sphere. So, pwede nyo rin i-derive yung volume ng cylinder. Yan. So, pwede nyo rin i-derive yung volume for cylinder using this one. So, ganun din for volume ng cube using differential volume for Cartesian. Okay, so, yan yung mga na-derive. So, any question? Okay, so any question? Before tayong mag-proceed sa quiz next meeting. Baka may gusto kayong i-clarify. Gaano oras nga tayo? 2. Alas 2. So, itong mga diniscuss natin, yung differential element. So, gagamitin natin yan dito sa mga topics na kasunod. Na i-discuss natin sa susunod ng mga topics under electromagnetics. So, pwede natin gamitin yung differential length to determine the work done, which is ginamit natin to doon sa isang example, di ba? Mayroon tayong kinuha na work. Kung nare-recall nyo, ang work is force times distance. Tama? Fx. Yung x is distance sa physics. Dito lang, pag gagamitan natin siya ng differential length, so kailangan gawin mo to ng differential length and then i-integrate mo. Okay? So, pwede rin natin gamitin si differential length to determine the potential difference between two regions or yung voltage. Okay, so potential difference between two regions. So, if meron kang point A, meron kang point B. Okay, so kailangan mo gaano sila kalayo, ano yung length sa pagitan ng dalawang para makuha mo yung potential difference between the two. So may formula tayo, di-discuss din natin yan sa mga susunod na topics. So as well as Ampere's circuital law, gamitin din natin si differential length dyan. So for surface integration or DS, so gagamitin natin yan sa Gauss law and as well as sa current density. Okay, so if gusto nating malaman ano yung kuryente for that particular area or surface, ano yung density, current density, so gagamitan lang natin yan ng DS. For volume integration or DV, so sa IMAG, gagamitin yan natin sa topic na divergence theorem, pati na rin sa energy density in a certain region of space. Okay, so kung madami kayong time, pwede na kayong mag-advance reading din sa mga susunod natin na topics na gagamitan ng vector calculus. So yung mga diniscuss natin na differential element, under yun ang tinatawag nating vector calculus. Okay, so sa ibang course, alam ko mayroon tong separate subject. Sa ibang bansa din, yung vector calculus, separate subject na tinitake. Pero dito sa atin, sinama natin yan sa IMAG. So, yun nga yung mga topics na discuss natin na different differential elements sa bawat Cartesian, sa bawat coordinate system. Okay, so si DL, DS, TV in Cartesian, cylindrical, and spherical. So, yung magiging coverage ngayon ng quiz is simula first meeting hanggang dito sa last. So, any question or may gustong kayong i-clarify?
Any question? Sa Tuesday na po ba, sir, yung quiz? Hindi pa. So sa Tuesday will be sit work about differential elements. So mag-sit work muna para kahit paano may practice kayo na. And then by Thursday yung first quiz. Okay, so yung laman ng sit work natin sa Tuesday is about differential elements. So dito sa mga diniscuss natin na last part about vector calculus. And then by Thursday, lahatan na. So yung sa Thursday, ang quiz is simula dito. Wait lang So simula dun sa first topic natin, which is scalars and vectors. Okay, and then vector fields, vector addition. So and then yung different coordinate system na Cartesian, yung conversion. Okay, so di ba diniscuss din natin yung conversion. Unit vectors. So make sure na pwede nyo namang mapanood ulit yung mga lecture videos natin. In-upload ko na siya sa YouTube. So click nyo lang yung link kasi hindi pa siya hindi naka-public yun. So kung sino lang yung may link, sila lang yung makakapanood. Okay, so review nyo. That's that product, scalar product, pati cross product or vector product, kasama yan. Then yung conversion. Saan yan? Yan, coordinate transformation or conversion. Okay, and then yung ito na, ganyan sa differential elements for Cartesian, spherical, and cylindrical. Okay, so any question pa? So, kung wala na question, prepare for your first quiz Thursday, and then pati pala sa sit work sa Tuesday. So yung sit work natin, lang yun hanggang 1:30 meron. Okay, so if wala na question, pwede na kayong mag-leave. So see you next abangan nyo na lang yung sit work natin sa Tuesday. So, pwede na kayo mag-leave if wala na question. Okay po, sir. Thank you po, sir. Sige. Thank you po, sir. Thank you po, sir.